Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. It's a beautiful Monday evening. Wow! Natapos na naman ang weekend natin, so I'm sure you're refreshed. Some of you probably napasabak na naman sa maraming trabaho kanina. And ngayon, ready na naman to learn. So this is my 8 p.m. bonding with you, mommies, probably teachers, titas, lolos, or baka may mga daddies din tayong kasama dito. Kahit sino, kung sinong gustong matuto, sinong gustong mag-join sa atin. So this is open for everyone. This is my special time with you. September 20 na, 'di ba napansin nyo? Parang hindi natin namalayan no na mag-end na pala, 1 week to go and we're moving to October already. Ang bilis ng panahon, grabe. At maulan-ulan, sa inyo ba maulan din? Kasi dito sa Los Baños, pagising ko pa lang kaninang umaga, hanggang ngayong hapon, umuulan. Usually kasi before I do this ating 8 o'clock session, I walk, I do exercise para pawisan kasi maghapon kang nakaupo sa office, di ba? Pero kanina hindi ako maka-walk, no? Hindi ako ganung pinawisan kasi medyo malamig na tapos umuulan pa. Yan. So, pero still, I'm refreshed kasi I had my 30-minute power nap kanina, no? Bago mag-start para fresh na fresh tayo ulit sa topic natin ngayong gabing to. And tonight, my topic will be about dealing with your shy type kid. So, sige, mag-ano naman kayo dyan kung sinong mga naandito ngayon. Mag-greet naman tayo. Tapos tell me again where you are, where you're from. Diba? At para naman na nakikita ko, no, nalalaman ko rin sino yung mga kausap ko. Kasi syempre, alam mo, pag live, I don't really see you, no? Unlike sa Zoom na nagkikita-kita yung mga mukha. But this time, I just rely on the chat box, no, yung comments ninyo. So, I'd like to really thank you for your time, always for being with me. So, sabi ko nga, binabasa ko yung mga comments ninyo. Tapos nakakatuwa yung mga comments ninyo. And at the same time, natutuwa ako na marami tayong mga yung talagang nag-aabang, and you also keep on encouraging me na you're learning a lot, that the topics that I'm giving you are something that you enjoy or that you're really learning from. Yan. So, I have meron ulit akong mga series of topics that I'll be sharing with you. Pero ang gagawin natin ngayon, Monday and Friday na lang, no? Para hindi ko naman masyadong ino-occupy yung time ninyo kasi alam ko pag midweek talagang yan yung medyo kiskisan tayo, marami tayong ginagawa. So, also with me kasi I'm a homeschooling mom and I'm an administrator as well. So, kaya talagang loaded rin yung week, no? Pero I don't want to miss my 8 o'clock session. So, sabi ko, pwede ba kahit Monday and then 8 o'clock? Monday and then Friday lang at 8 o'clock, I will be with you. So, okay lang po ba yun sa inyo na medyo nawala yung Wednesday natin, but I will still be with you Mondays and Fridays. Yan. Also, we have, from Matea, Jadel Karinhay, from Bukidnon. Teacher Rachel. Ay, syempre, fresh na fresh tayo. Nag-power nap kasi ako eh. Good evening from Villa Gracia. Ami Esteban from Marilao, Bulacan. Wow, ang layo Nakakatuwa naman. So, from Riyadh, Saudi. Si Mami Maui. Nako, talaga nakakatuwa yun si Mami Maui. Lagi talaga siyang andito sa ating Facebook Live. And si Teacher Kat ba yun? Yan. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, so I'm going to start now. So, my topic again, no, is dealing with your shy type kid. So, meron ba kayong mga anak na mahiyain or pwedeng pamangkin, no, na mahiyain? And then, usually, ano ba yung sinasabi natin? Sino ba dito sa inyo? Or baka kayo mismo, ang nature nyo ay mahiyain? Yung shy type talaga na tao. Yung tipo bang halimbawa anak ninyo, yung tipo bang ipapakilala pa lang ninyo, sasabihin nyo na kaagad na, ito yung anak ko si Ana, mahiyain yan. Naku, ayaw niyan magsalita. Di talagang hiyang-hiyayan, hindi mo yan mapapaglaro, hindi mo yan masasama sa ganito, sa ganyan. Mahiyain talaga yung anak mo yan. Or minsan sasabihin pa natin, naku, pasensya ka na. Mahiyain talaga siya.
Familiar phrases ba ito sa ating mga anak na mga mahiyain or probably pamangkin or somebody na or apo, 'di ba, na nakikita natin 'tong mga traits na 'to. Yan. So, yan yung pag-uusapan natin. But before that, let me define or give you a little description of what shyness is. So, shyness actually is a very common behavior that most children experience at some point of their development. So, meron talagang mga bata na pag 1 or 2 years old, sobrang bibong-bibo or hanggang 3 years old, pagdating nila ng 4, magugulat ka, bakit dati wala siyang pakialam, lahat binabati niya, tas bigla nilang siyang mahihain na, parang withdrawn na siya. Diba? So, lagi natin sasabihin, alam mo, hindi yan ganyan dati, pero ngayon, ewan ko ano ba nangyari, mahihain na. Yun. So, meron siyang mga at some point, no, sa development ng isang bata, nagkakaroon siya ng time na biglang, or season na biglang very shy siya. So, shyness can be a help or a handicap to a child depending on how it's handled. So, pwede siyang help, pero pwede rin siyang may negative effect or what we call handicap nga, no? So, i-define natin, sabi sa dictionary, kung ano bang ibig sabihin ng shyness. Kasi yung isa nakita ko, the state of being shy. Ay, parang sabi ko, parang wala namang nabago dun sa meaning na yun, sa word na yun. So, dito sa Oxford, define naman niya ng the tendency to feel awkward, worried, or tense during social encounters, especially with unfamiliar people. Yan. Okay, awkward siya, worried siya pag may mga ibang mga tao na. So, bago tayo mag-move, no, I would want to share with you, ano ba yung possible causes ng shyness? Bakit biglang mahiyain ang isang bata? Ano bang nangyari, no? Anong dahilan? Saan nanggagaling tong shyness ng isang bata? Okay, so what are the possible causes of shyness? Alam niyo ba ng number 1 cause or ang root ng shyness, no, ng isang individual or ng isang bata is actually genetics. Namamana pala yun. So kung mahiyain ka, pwedeng yung anak mo meron ding ganong personality, meron din siyang minanang katangian na pagiging mahiyain. Or pwedeng hindi ikaw, pwedeng yung husband mo, pwedeng may isa sa family or ilan sa family nyo na mahiyain siya, no? That's his trait, or genetically he's wired to be shy. Okay? And then the next one naman is yung personality nga, like halos parehas din ng genetics, no? Sabi dito, emotionally sensitive babies can grow up to be shy kids. Makikita mo palang pag yung baby, yung medyo emotional na pala talaga sila, yung daling umiyak, or parang, alam mo yun, yung mga babies na nagtatago agad ng mukha nila, yung mga ganon, or nangingilala, nakatitig sa'yo, tapos minsan maiiyak na lang. Usually, parang, nagsa-start na doon, makikita mo yung personality ng baby na yon na sensitive siya. Could be natural trait niya pagtanda niya, no? Okay, or pag lumaki-laki na siya. Another is learned behavior. Learned by imitating their role models. So, halimbawa, hindi naman siya ganon, pero lahat ng tao sa palibot niya or yung mga magulang niya, kita niya na mahiyain, yung medyo withdrawn, hindi basta makikipag-usap sa tao. So, ino-observe niya. So, naisip niya, siguro dapat ganon din ako. So, na-acquire niya. It's a learned behavior. Another one is family relationships, no? It could affect, no, the shyness ng isa or pagiging withdrawn, no, pagiging awkward ng isang bata because of family relationships. So, these are the kids na who don't feel secure sa bahay, yung hindi siya secure sa kung ano yung relationship niya sa parents niya, sa mga kapatid niya, sa kung sino yung mga significant others niya sa bahay. And oftentimes, yung mga batang mahiyain are products of overprotective parents, or yung unang-una kong shinare na topic sa inyo, helicopter moms and helicopter dads. Yung tipong laging naka-hover, laging nakabantay, laging takot na magkamali yung anak niya, takot na masaktan yung anak niya. So, ang tendency ng bata, ayaw niya mag-try, natatakot siya kasi nga
masyado siyang prinotektahan. Yung tipong bago siya kumilos, bago siya makipag-usap, titingnan niya muna yung magulang niya, okay ba to? Ganon, kasi nga masyado siyang naprotektahan. Overprotective parents could produce very shy individuals or shy kids. Okay? And then, lack of social interaction. Pwede rin naman na dito, children who have been isolated from others for the first few years of their life. Yung halimbawa, mga anak na lumaki sa yaya, naiiwan natin sa bahay, so wala silang ka-interact, walang socialization, a few people lang yon. So pag nilagay mo sila, dinala mo sila sa isang lugar na maraming tao, na hindi niya kilala, hindi siya familiar, ang tendency, mag-withdraw siya. Ayaw niya kasi nga hindi siya sanay siya na mayaya lang doon or si lola lang doon, tapos TV lang yung kausap niya or kaharap niya, tapos bigla mo siyang expose. So, yun, hindi niya kaya, hindi siya nasanay doon. And then, next is harsh criticism. These are the kids who were teased or bullied by significant people in their lives. So when you say significant, hindi to yung kapitbahay nyo or yung kaibigan ng kaibigan mo. These are the people whom the child revolved around. Yung mga parents niya, okay, mga magulang, tayong mga magulang, close relatives, diba? Alam mo naman tayo sa Pilipino, diba? Extended family tayo. So, yung mga kasama doon, immediate na mga kasama sa loob ng bahay, or yung mga close friends, no? Close friends and relatives, diba? Na naandyan. So, pag when they hear or dahil nilulook up niya ang mga taong to, and then when they hear yung tinutukso, ay, ang taba-taba, o ang payat, ay, ba't ganyan itsura mo? Usually, physical yan eh, or ay, ang pangit naman ng boses mo, or bakit ganyan, para kang pikika, yung mga ganon. So, yung mga usually pag-physical na, dun kasi nagsistart yun eh, dahil kasi diba, pag humarap ka kasi sa tao, mukha mo yung ihaharap mo, yung buong katawan mo. So, if you were teased or bullied, lalo na kung ito ay in terms of the physical attributes ng isang tao or ng isang bata, ang tendency nila, feeling nila, hindi sila haharap kasi hindi maganda ang pakiramdam nila, pangit ang tingin nila sa sarili nila, mataba ang tingin nila, na tingin nila ay pag mataba hindi maganda, 'di ba? Or pag payat, or minsan ay ang itim-itim, bakit ganyan ang kulay mo, ba't ang itim mo, or ay ba't ganyan ang ngipin mo, yung mga ganon. So yung mga physical attributes, yung mga bullying, mga words na ganyan na coming from immediate family members or yung significant others nga ng bata, oftentimes that really causes shyness, no? Nagwi-withdraw, tapos yun nga, ayaw niyang humarap sa mga tao kasi yung mga taong pinagkakatiwalaan niya, mga kasama niya mismo, yun ang mga sinabi sa kanya. So, pinaniniwalaan niya yun kasi nga mahalaga yung mga taong yun sa kanya. Okay? Another and the last one is fear of failure. Okay? Yung ayaw mo lang magkamali. Ayaw mong ma-experience na pagtatawanan ka rin, no? So, these are children who have been made to feel bad when they didn't measure up. Yung mga tipong sobrang pinush, no, ng mga parents to many times beyond their capabilities. Yung tipong mga gusto ng mga magulang, lagi kang number 1, nasa honor ka, dapat pag sumali ka ng gantong laro, ikaw talaga yung mangunguna. Tapos pag sumali ka sa mga contest, minsan nga kahit yung mga beauty contest, magugulat ka, ang ganda nila, ang ganda naman nila, hindi naman sila na-bully or what, pero takot sila, nahihiya sila, kasi takot silang magkamali, takot silang mapintasan. So sabi nga, usually nga sinasabi na, actually yung pagiging shy daw, sobrang extreme shy mo, no, ay actually is a form of superiority complex, hindi talaga siya inferiority complex. Kasi ayaw mong maging below others, ayaw mong maging second rate, gusto mo ay lagi kang nasa top. Kasi ganun ka pre-measure, ganun yung naging mga expectations sa'yo. Yan. So, fear of failure nag-produces kids or an individual who tends to be shy. Okay? So, ano ba yung mga mga ano natin, ano yung mga complications, no, kapag ka nga ito yung mga
na subject sila, or ito yung mga reasons, no, or ito yung mga dahilan kung bakit sila nagiging shy, ano naman yung mga complications niya. Okay? Lalo na kung ito ay hindi naman sa into genetic trait or yung personality niya. So, siya ay nagkakaroon din ng mga komplikasyon. So, ito, the complications of shyness, reduced opportunities to develop or practice social skills. So, kasi nga hindi siya sanay, takot siya pag may ibang tao. So, hindi niya na-develop yon, yung habit na yon, 'di ba? Yung skill na dapat meron siya at that certain age. Fewer friends. Takot siya eh. Takot siyang lumabas, takot siyang makimingle. So, konti lang din yung mga kaibigan niya. Or reduce participation in fun and rewarding activities like yung dance, sports, drama, music. Kasi yun, talagang may mga interaction yan, di ba? Talagang ilalabas mo yung sarili mo, kakanta ka. Pag sports, may contact ka with other people, makikipag-teamwork ka. Yung dance, ganun din, di ba? Lalo na kung drama, di ba? Mag-acting ka, so ilalabas mo yung sarili mo. So, yung mga yan, ang tendency, hindi talaga nila papasukin yan kasi nga mahiyain sila. Okay? Next is increased feeling of loneliness, unimportance, and reduced self-esteem. Kasi nga kung nabully ka, di ba, kung natis ka, ganyan. And then, could be high anxiety level. So, yung mga extreme shy, no, or yung mga grabe yung shyness nila, pwede talagang magkaroon sila ng anxiety or could lead to depression. Yan, kasi nga marami silang kinimkim. Imagine mo kung you were bullied since you were a kid. So, may mga baon kang hurts, no, na naandyan sa puso mo. And then, embarrassing physical effects such as blushing, stammering, and trembling. So, ito na yung mga extreme, no? So, yung konting bagay, parang namumula ka. Di ba minsan, nagbablush na yan. O kaya yung di ka na makapagsalita, nagsastammer ka pag tinatanong ka. Kasi, yun nga, may fear ka inside eh. Or pwedeng may trembling pa pala, no? So, nanginginig ka. So, kaya meron ding mga tao na, paghaharap na sila sa maraming tao, magpe-present na sila, or may mga tao makikipag-usap sa kanila na more than 2 or 3, they tremble already, nanginginig na, di ba? So, para silang kala mo kung may butas, papasok na dun sa butas. Yan. Pero you know what? Ang pagiging shy din naman, on the other hand, yung mga batang shy din naman, may positive aspect din naman yun. May positive aspect din ng shyness, no? Yan. Ang positive aspect naman ng pagiging shy, they're doing well at school. So, yung mga batang shy na focus lang sila sa pag-aaral nila, o hindi, sige, aral lang sila, wala silang pakialam doon sa mga tao sa palibot nila. Behaving and not getting into trouble, kasi nga shy sila they would not go out and play, they would not mingle with anyone, kontento na sila sa sarili nila. So, walang gulo. Safe na safe sila. And then, listening attentively to others. So, dahil nga silang tendency nila, hindi sila yung magsasalita, nakikinig lang sila. So, yung mga taong madadaldal sa palibot nila, masarap kasama tong si shy boy or si shy girl. Kasi, oo lang sa'yo, makikinig lang ng makikinig sa'yo. So, mas practice nila yung kanilang listening skills. And then, since they're shy, at walang mga trouble anything sa school, they're easy to look after. Yan yung mga hindi mo na lang napapansin, andyan pala, di ba? I remembered yung, kasi may mom nga isa teacher, no, lagi yung sinasabi, ang nataalala daw niya lagi sa school, actually, yung mga magugulo, yung maiingay, yung mga may kaso, yun ang naaalala niya, kasi nga yung mga tahimik, halos hindi mo napansin kung, andyan pala sila, nag-exist pala sila kasi nga parang everything is just safe, no? So, in a way, positive siya kasi hindi ka mamroblema kumbaga sa anak mo kasi okay lang siya parang cool lang, 'di ba? Calm lang, kalmado lang. Okay, so paano naman yung mga talagang into, yun nga, dahil because of this shyness, no, ay may mga negative effects, no, or paano naman mag-thrive, paano naman sila
how do we help as a shy child thrive? No, kasi nga sila ay sila nga yung withdrawn, sila yung hindi talaga basta-basta hindi talaga makiki-interact or makiki-socialize sa ibang tao. So, paano naman sila natin tutulungan mag-thrive? Kasi syempre, dito sa mundo, hindi ka naman pwedeng mahiyain ka na lang lagi, or hindi naman kasi pwedeng hindi ka rin makiki-interact sa ibang tao. You need other people. And lalo na ngayon, 'di ba, sa 21st century education natin or dito sa mundong ginagalawan natin, we really need to collaborate. Pero hindi mawawala, laging may mga shy na tao. So how do we help our kids who are shy to thrive? Paano naman 'yon? Okay? So helping the shy child thrive. Okay, so ito, pakinggan natin to ha, kasi usually dito tayo nagkakamali. Actually, marami sa atin guilty dito. And let me tell you again ha, kasi I'm not sharing this kasi perfect ko na to. Kasi talagang ako rin kasi meron akong, ang mga anak ko, I have 3 kids, different personalities talaga. Actually, yung eldest ko, andito siya sa category na to. Yung second ko, ay siya naman yung talagang he's able to really, it's easy for him to speak out, to relate with people. Tapos yung pangatlo ko, siya naman yung okay lang. Pero compared sa kanila, dalawa, no, siya talaga yung nung bata ay, it's so easy for her to talk to people, ganyan. Pero may phases, may season din sa buhay niya na, yun nga, shy din yung kanyang, may shyness din siya. Okay, so ito, no, ang how do we help a shy child thrive? So it says here, there's no need to say apologetically, he's a shy child, or label your child as shy, especially in public. So, katulad nung sinabi ko kanina, pinapakilala mo palang, ay, ito si Ana, naku po, alam nyo, ay, naku, pasensya na kayo, talagang mahiyain to, shy po yan. Yan yung anak ko, naku, talagang halos hindi kumikibo, napaka-shy. Yan, yung tipong, pinapaalam na kaagad natin sa publiko, sa buong madla, na itong anak nating to ay shy or mahiyaing bata, kahit wala namang nagtatanong. Tapos kapag may mga activities na, naku, ay hindi sasali yan. Shy kasi yan mahiyain talaga yan. Naku, sigurado ako. Pre-prophesy na naman natin. So, hindi daw natin dapat sasabihin yun at i-broadcast natin sa buong mundo, sa lahat ng mga tao sa balibot niya. It actually makes him think there's something wrong or there's a problem in him na kailangan niyang ayusin. There's a problem to fix. Sa totoo lang, yun lang naman yung nature niya. So, kung genetically, yun ang personality niya, we have to accept. So, mas maganda raw mas maganda raw na ang gamitin natin ay oh yes, he's really a very private person. Medyo reserved kasi siya talagang bata, 'di ba? So mas maayos 'yon kasi it tells the child na there's nothing wrong with him. Yun lang talaga siya. Reserved siya Very private siya. Hindi siya katulad ng iba na pag humarap sa tao, talaga naman parang showbiz na showbiz, no? So, siya ay ganun lang. Ganun yung nature niya. So, don't broadcast it. And hindi tayo dapat nag-apologize. Naku, pasensya na ha. Kasi talagang itong anak kong to, mahiyain talaga yan. Yun, di ba meron pa tayo mga expression na para talagang meron tayong kasalanan na kino-confess sa kanila, which should not be. Yan. So, tandaan po natin yan. Okay? And then, next, prepare the child ahead of time of what's expected of him when you're going to meet someone for the first time. So, dahil alam mo na nga na ganun yung personality niya, yun yung trait niya, or yun yung challenge na hinaharap niya. So, kung pupunta kayo sa isang lugar na mga first time niya mamimit ang mga taong yun, hindi nga siya sanay na may mga taong iba sa buhay niya. So, i-prepare natin siya, no? Sasabihin na natin, oy, pupunta tayo sa kila Tita Marie mo. Pagdating nun, mag-hi ka lang. Tapos, okay lang kung hindi ka naman makipag-usap. A simple hi will do. Just be polite kay Tita Marie.
Yun lang. Huwag kang mag-expect na, kausapin mo, andun yung mga anak niya, dapat mag-usap-usap kayo ha, dapat kaibiganin mo silang lahat. Naku, ang daming binigay ng mga yan sa atin. Yan ganito, ganyan. So, naku, dapat make sure friendly ka. Minsan kasi ganun yung ating i-impose, diba? So, hindi nga siya ganun. Hindi yun ang kanyang characteristics, hindi yun ang trait niya, hindi ganun ang personality niya. Okay? So, let's not impose. Let's prepare, but not impose. Yan. Okay ba? Gets po ba natin? Nakaka-relate ba tayo dito? Okay. So, tingnan naman natin ang next. Don't put the little performer on the spot. Privately ask your child's permission first. Yan. Ito madalas tayo mga magulang, no? Kasi sobrang proud tayo sa ating mga anak. Mahilig tayo. Meron tayong volunteer committee. Ayun, yung tipong i-volunteer mo talaga yung mga anak mo. Alam nyo, guilty rin ako dito eh. Kasi biktima rin ako ng ganito. Na-remember ko yung nanay ko, no? Parang may meeting sila nun sa Rotary. Mami ko talaga ay Miss Friendship, no? May meeting sa Rotary. Matutulog na lang ako, tsaka yung kapatid ko. At yung pinsan ko, biglang sabi niya, ay sumama kayo kasi mag-special number kayo. Ay, bigla kaming pinakakanta. Tapos talagang, alam mo yun, hindi mo kilala yung mga tao, hindi mo alam ba't naandun ka, tapos hindi nga niya alam saan ba kami part ng program. Basta na lang niya kami sinabak, tapos bigla kaming kumanta doon na hindi naman kami prepared. Tapos parang pinapagalitan ka pa ng nanay mo na, saan mo yung boses mo? Meron pang ganun. May coaching pa. Diba? So, kaya minsan nadadalan rin natin to. Kasi halimbawa, yung mga anak natin, alam natin yung mga talents nila. Diba? Tapos, pupunta kayo sa mga lola, lolo. Tapos talagang sabihin mo, oy, kumanta kayo ha. Gitarahan mo si lola mo, si ganito mo. Pupunta tayo sa ganito o mag-perform kayo. Yung may ganun ba? So, ako guilty ako talaga. I'm sure kung andito yung mga anak ko, baka nagtataasan ng mga kamay, no? Dahil talagang may mga times na ganun, vino-volunteer natin yung mga anak natin dahil alam natin na may kakayanan sila or may talent sila, may mga skills sila na pwedeng i-display na ika-proud natin. So, pagdating doon, hindi naman sila prepared, tsaka yun ng personality ay hindi naman ganon, ayaw mag-perform. Di parang, ano ba naman kayo? Sayang naman yung talent mo. Gustong-gusto lang naman marinig ng lola mo yung ganito. Kanta na, yung pipilitin natin, di ba? So, yan ay wag na wag pala nating gagawin. Kung gusto natin yan, let's ask permission first. No? So, sabi dito, you know what, anak, you play so well and lola loves to hear you play. Would you please play a little piece for her? Okay ba na mag-play ka? Kasi gusto lang naman ng lola mo marinig mo to. So, bago kayo pumunta doon at may plano ka pala, no? Meron ka palang nilulutong plano, ay mag-usap muna kayo bago ka pumunta doon. Diba? Para pag nag-play siya or ginawa niya yon, di ready siya. Kasi hindi naman, diba syempre usually pag nagpa-perform sila, nagsa-start muna ng sa inyo lang, diba? Pag magulang sila nag-perform sa inyo lang, very small group, magkamali man sila, okay lang. So, syempre, hindi madali sa kanila na biglang isasabak mo sila sa ibang tao or sa mas maraming tao. Shy nga sila di ba? May shyness So, meron silang iniipon muna, may challenge inside hindi naman sila katulad natin agad na okay lang sa atin na may humarap sa mga ibang tao. So, let's ask permission first. Yan. So, okay po ba? Nagkakaintindihan ba tayo? Para wala tayong pilitan, no? Na parang dahil gusto lang natin magmalaki, kahit na hindi naman kaya ng anak natin, isasabak natin sila doon. Yan. Tama itong sabi ni slowly but surely. Diba? Okay, so, ayan, may mga guilty na. Si Teacher Det, guilty. Guilty rin siya, no? So, alam ko pag mga nanay ito nag-usap-usap sa ganito, kung nakaka-relate talaga tayo sa isa't isa. Okay, another. Avoid being a mouthy mother to a mousy child. When you say mousy, di ba ang mouse maliit, no? Maliit na yung daga.
maliit, no? Tapos pag sinabi mong mouthy, ito yung nanay na talaga, talaga namang ang malayo pa, abay rinig na ang boses, no? Kasama si mousy child na batang-bata, neneng-nene, no? Ang liit-liit pa. So, sabi dito, avoiding a mouthy mother to your mousy child, like speaking and explaining things for your child instead of letting him or her speak for himself to others. Yung tipo bang may mga taong magtatanong, what's your name? Anong pangalan mo? Ito pala si ano. Ikaw ang sasagot, ay, si Christina yan. Ay, si Angeli. Nako, how old are you, Angeli? Angeli, ano na? 8 years old na siya. Nanay ang nagsalita. O kaya halimbawa, I remember meron ako nung sa hospital nakasabay ko na mami, di ba pag sa hospital, pag pedya, no, talagang sunod-sunod kayo mga magulang, no, na andon. Tapos, I remember yung doctor, tinatanong yung bata, anong nararamdaman mo? Bawa, Krista, ang pangalan, nararamdaman mo, Krista? Bakit kayo pumunta dito, ganyan. Naku, ang nanay nag-explain. Pero ang tinatanong yung bata, si Krista, ay, naku po, ganyan, nilagnat yan, ganito, ganyan. Tsaka parang sumasakit daw ang tiyan niya, ganito. Siya yung nag-explain, pero ang tinatanong ng doktor yung bata. Di hindi makapagsalita yung bata, di ba? Kasi nga, si mother ang explain, siya yung salita ng salita. Tapos nung natapos na siya, sa kanya sinabi, Krista, sabihin mo na kay doktor anong nararamdaman mo. Bibilis, explain mo na. Wala. Dahil inunahan na siya nag-explain ng lahat, wala nang masabi si mousy child. So, hindi na siya nakapagsalita. Tiklop na siya. Nag-clam na siya. Tapos sasabihin ng ma'am, ano ka ba naman? Hindi ka mag-explain. Sabihin mo naman kung anong tinatanong ka ni Doc. Sabihin mo kay Doc. Ganon. Ay, wala nag-clam na siya Kasi nga, inunahan mo na. Tapos sasabihin mo kay Doc, naku, Doc, pasensya ka na ha. Kasi talagang mahiyain tong batang to. Hindi talaga, ewan ko ba, hindi ko na alam kung anong gagawin dyan. Sobrang mahiyain. Yung ganon. Gets nyo yon? Yung tipong, bakit ba siya naging ganon na ikaw nga, nag-explain. Tapos sabi mo, nagawa mo na ang lahat. Did she really do it? I mean, did she really help the child? Diba? So, yan yung mga iingatan natin sa ating mga shy na child. Okay? So, tayo ba'y nakarelate na naman doon? Okay. So, ayan, nakakatuwa naman ang mga comments ninyo, diba? Okay. So, ano pa? Let's see next. Don't let other people label your child as shy either. Yung tipong pati yung mga ibang friends mo or pati yung mga kapatid mo, nanay mo, yung mga significant others. Nako, sige, papuntahin mo dyan si pero sabihin mo dun sa kanila, mahiyain talaga yan, ha? So ngayon, dahil ganun ka, binigyan mo pa ng permission yung mga kaibigan mo, kapatid mo, di ba, yung other family members nyo, malola, tita, tito, ganun, mga pinsan, na siya ay shy, na kaya parang gusto mo kasi intindihin siya ng lahat kasi mahiyain siya. O sabihin mo, mahiyain ha, kasi alam mo naman, pag pinilit mo yan, ayaw niyan, basta sabihin mo na lang, mahiyain siya. Yan, yung mga ganun natin. So, we give other people permission also to label our own child na mahiyain. Okay? So, kaya talagang alam nyo minsan, yung mga, di ba sabi ko nga as parents kasi, ay talagang magandang intention natin pero hindi natin napapansin na hindi pala magandang effect nito sa ating mga anak. So another one, praise your child when he handles an unfamiliar situation or meet a new person without resorting to shyness. Kasi alam niyo yung mga shy na bata naman, kasi nga kung yun naman ang trait nila or meron sila mga pinagdaanan, minsan tinatry naman nila. So pag may nakita tayong a little thing, no, na parang na-handle nila yung tipong nag-hello sila or may binati sila, di pansinin natin yon, bigyan natin siya ng due appreciation na,
oh, I saw you, nag-effort ka talagang kamustahin o mag-hello siya. That's really good. Hindi ka, nilabanan mo yung shyness mo. Yan. So, it's, talaga, it's a way na parang na-overcome niya, unti-unti niya talagang na-overcome, which is related to this, no? Try goal setting for your child. Aim for small changes in behavior, then share your past shy experiences too and how you overcame them. Yun. So, at one point, tayo naman, di ba, at one point in our lives, meron tayong mga shy season, may mga shy moments, no? Ako talagang, generally, it's so easy for me to really talk to other people, no? Kahit nung bata ako. Although marami pa rin akong nare-recall na nung bata ako na, syempre yung talagang mahiyain ka, talagang hindi ka basta mag-a-approach, lalo na pag nakita mo, parang, wow, parang taas nila, di ba? Parang yung mga taong to, yung mga nilulook up sa community. So, you will not go to them or you will not approach them, nahihiya ka talaga. Or even yung just facing people, di ba? Facing bawa magpe-present ka or may program na ganyan na nag-practice ka naman, pero pagdating dun sa gusto mo yung natatakluban ka ni ganito, di ba ang teacher gusto nga niya kita ang lahat, pero ikaw naman gusto mo matakluban ka kasi nahihiya ka, di ba? So, you could share to your children those moments, yung mga para makarelate sila sa'yo, di ba? At makita nila na ay, ganun ka din pala. So, ngayon, na-overcome mo na siya. Like sa family kasi namin, ako yung extrovert, ako yung it's so easy for me to pero yung husband ko, siya yung talagang, siya yung part na mas reserved, no? So, yung mga anak ko, kaya naniniwala talaga ako na genetic Kasi like yung eldest daughter ko is not really the same as my personality. Actually, opposite kami ng personality. So, na-inherit naman niya siguro dun sa side ng husband ko na yon, sa family niya, sa kanya. Siya na-overcome lang din niya. Okay? Then, subject your child to self-affirmations. Ito yung sinasabi ko na di ba, na paulit-ulit kong sinasabi sa inyo sa past talks ko, na ito yung isa sa pinakamaganda for your child to overcome itong kanyang shyness, no? Regardless kung meron siyang mga trauma or nabully siya or may fear siya sa sarili niya, this self-affirmation will help. Yung sasabihan mo siya ng mga words that affirms him or her as a person. Kasi through this, the children learn social behaviors and wire their brain to become empowered and free. So, merong actually, ang dami sa net nakita ko, no, may mga sites, no, na pwede kang mag-print, tapos merong mga parang markers or flashcards na may mga nakasulat na ng affirmation, no, I'm a lot stronger than I think, tapos kinokoloran niya. Ito nga yung nakita ko sa Ripple Kindness, no. So if you have small kids, no, you can take a picture of this, rippлекindness.org. Marami siyang free na mga affirmation cards which you could download and then print and then kokolora nila. Tapos meron siyang i-compile, di ba? So every day, you get to let your child read it, no, babasahin niya. So habang ginagawa rin niya, na-affirm siya dun sa mga words na andon. Yan. Or, like what I've shared with you before, no, ang tawag dito, yung mga positive affirmations sa YouTube. If you will notice here, look at this, 6 minutes lang. Meron ditong isa, 1 hour. So, ito naman kasi medyo programming na to help your children. So, pwede nyo yung pakinggan for an hour. Pero yung mga positive affirmation for kids, no, it only takes 6 minutes. Ito nga, 3 minutes lang, positive affirmation for kids, yung morning affirmation for kids. So, if you will see here, it only takes few minutes na pakikinggan nila. So, kung may headset nga kayo bago siya mag-work, or everyday, habang naglalaro sila, pakinggan nyo na to. Kasi, yung subconscious, pumapasok yan sa subconscious nila. No, mas malalim yun, mas madikit, no, kapag nakuha yun nila, pag nakuha ng brains nila yun. So, subject them to this. We have all the technology. You have all the resources at home. So, wag nating sayangin. Kasi meron tayong mga tools like that. Okay, so ito,
pag teens naman ang anak nyo, meron din, no? Meron pang affirmations to overcome shyness. Meron mismo eksakto. So, 8 minutes lang siya. Meron for teens, so 10 affirmations for living your best life and feeling great. So, imagine nyo kung every day, before you start the day or before you end the day, ito yung pinapasok mo sa subconscious mo. So, yung brain mo, nare-rewire yon. So, kung ano man yung mga experiences mo, or ano man yung mga challenges na nilalabanan mo, you'll be able to overcome because of affirmations. So, meron pa dito, ito naman 2 hours naman. 2 hours of powerful affirmation for confidence, lalo na kapag may anxiety na. Pag medyo andun na siya sa extreme part ng shyness, no? Then this one is another for kids, 34 of positive affirmation for kids. So, yan, for kids' mental health, confidence, and well-being. You only have 3 minutes. That's not long, 'di ba? Parang napakaikli, pero grabe yung effect niya sa utak at sa puso ng mga bata. Yan. So, yan yung mga tips natin diyan, no? Pero syempre, yung sabi ko nga sa inyo, may mga bata kasi talaga na that's their nature, that's their trait. Yun sila, yun ang personality nila. So, let's remember to respect our child's space and introvert personality, kasi meron talagang tinatawag na extrovert, yung 'di ba, yung opposite ng shyness or ng pagiging introvert nga, no? When you're extrovert, it's so easy for you to socialize to people, it's so easy for you to open up, ang dali mong makipagkaibigan, yung tipong makatabi mo lang sa bus, parang buong puso't kaluluwa mo na unravel na share mo na sa kanya. Pero may mga tao talaga, may mga bata na yun talaga ang nature nila, so i-respect natin yun. At wag natin, like sabi ko kanina, you don't use the word shy. You use, kung ito yung personality ng anak mo, you describe them as quiet, kasi tahimik lang siya, reserved, focused, di ba? Peaceful, private. Yun yung nature niya, yun siya. So, irespeto natin siya. Hindi natin siya kailangan baguhin. And it does not mean na pag ang bata ay introvert, or yan, quiet, reserved, focused, peaceful, and private, ay wala silang confidence, no? It's just that yun ang nature nila. So, wag nating isiksik o idikdik sa utak nila na shy sila, na parang may problema sila at kailangan tayong mangumpisal at humingi ng tawad sa lahat ng tao sa kapaligiran nila na shy sila. They're just peaceful. They're just private. They're very focused and reserved, di ba? Or pwedeng sila ay demure, 'di ba? Kung demure lang naman sila, talagang mahinhin, 'di ba? So, irespeto natin sila. Actually, let's even be proud of them, kasi it's not easy to be, to be quiet talaga. It's not really easy to be reserved. It's a beautiful trait actually. And most often sila nga yung malalim makipagkaibigan, and very true to be very true dun sa kanilang feelings, no, kasi reserved nga sila. So, kung sila man sa tingin natin, sabi minsan pag may mga estudyante na sasabihin, no, sa pagsasabi sa akin, teacher, they think that I'm weird because I'm not talking to them, because I'm like this, because I'm like that. Sabi ko, no problem. Embrace your weirdness. So, that's how they see you, but that's not who you are. Meron nga akong estudyante na dati na he's always being bullied, no? Kasi medyo kakaiba nga yung kanyang pagsasalita, or ang tagal niya bago magsalita. So, lagi siyang napapagtawanan, or somehow nabubuli siya. So, sabi ko sa kanya, this is how you tell things to them. You laugh at me because I'm different. I laugh at you because you're all the same. Sige, tahimik silang lahat. Diba? Let's respect individuality. Let's respect personality traits. Kasi hindi lahat ng tao ay kaparehas, dapat pare-parehas. Meron talagang pagkakaiba. And it does not mean na porket shy ka or tahimik ka or reserved ka ay may kakulangan sa buhay mo. That's your trait, so you celebrate it. Sabi nga dito ni Ralph Waldo Emerson, to be yourself in a world that is constantly trying to make you something else is the greatest accomplishment.
Okay? Pwede kasing yung anak mo ay isang cautious din, cautious person. Alam mo yun, yung bago siya makipagkaibigan, it takes time to warm up, di ba? So, kaya nga minsan pwede mo ring sabihin na, ay, nagwa-warm up pa yung anak ko. Instead of telling them na shy or ayaw makipag-usap, it takes time talaga for him to warm up. Okay? They could be slow to warm up with strangers. They study if the relationship is worth the effort, and once you get their trust, they could be your friends for life. So, sila yung medyo ingat, parang tinatansya muna nila, okay kaya to? Talaga bang totoo siya sa mga sinabi niya? Tinitingnan niya yung kilos, diba? Parang gine-gauge niya. Yun yung personality niya, medyo cautious siya when it comes to dealing with people or when it comes to letting other people enter his or her life. Yun. So, pwedeng yun lang din talaga ang personality niya. Pero pag nakuha mo ang loob ng mga yan, nako, friends for life kayo. I really have a lot of friends na ganon, very, very reserved, no? And I could really spot them. So, marami akong mga kaibigang ganon. And until now, they are my friends. Kasi talagang malalim sila makipagkaibigan, no? So, they are just cautious. But they're really, really good person inside. So, dito nga sabi, a shy kid, sabi ni Lori Helgo, a shy kid might look longingly at other kids playing in the schoolyard, afraid and unsure about how to approach them. But actually, an introvert is perfectly content on her own. O, sino ba dito yung introvert? Yung anak ko kasi lagi niyang sinasabi yan na introvert nga siya. So, sabi niya, wala namang, I enjoy it. Kahit di ako magsalita, nag-enjoy ako. This is just me. So, minsan tayo yung nababother, di ba? Pero hindi sila okay sila Yung mga tao lang naman ang nag-iisip ng mga kung anong problema nila. But sila, that's who they are. They enjoy their individuality. Another quote here. If you see a kid in school who is a little shy, that's when you should reach out. Pwede namang ganon, no? When you do, you are going to open up a flower and discover something wonderful. So, ito para sa mga teachers, no? Kasi talaga minsan meron tayong mga bata, no? May mga estudyante tayo na mahiyain. Minsan nga, nagiging flory natin to, no? Kasi sila yung halos ayaw sumagot, hindi sila magtataas ng kamay. So, minsan, pinapabayaan, parang nilalampasan natin sila. But you know what? Oftentimes, itong mga shy kids na to, they're actually deep thinker. Malalam sila magsalita. I remember I have a student na ganun. Talagang nakita ko na he's really a deep thinker kasi hindi siya magsasalita, pero ang galing niya magsulat. Yung thoughts niya, sinusulat niya. So, pag minsan may mga discussions kami, ang ginagawa ko, if sinasabi ko talaga, if you're not comfortable to say it or to share your ideas, you could write it because I'm going to really read it. So, may mga batang ganon, they can't speak, but they could write, they could express their ideas, their opinion through writing. So, i-acknowledge natin yon, di ba? Tapos, kapag meron din tayong nakikitang mga mahihiyaing bata, kahit pa Zoom classes lang yan, let's try to approach them. Kasi usually yung mga yan, pag nakilala mo sila, pag nag-open up sila sa'yo, you'll discover na hindi pala siya yung batang nakikita mo lang. There's something more beautiful inside that child. Yun. So let's not miss that, no, kung ikaw ay isang teacher. Okay? Ito si Christian Slater. Okay, sabi niya, I was a shy, quiet kid. I was happiest playing by myself with my toys rather than hanging around people. Meron talaga mga batang ganun, no? Shy siya, quiet kid, pero masaya siya. Kala natin malungkot sila kasi mahiyain sila, pero hindi masaya siyang mag-isa, masaya siyang naglalaro. And here again, another quote, even the shy kids who aren't very open can listen to other kids and learn. So, minsan kala nyo, hindi sila natututo or wala silang pakialam, pero you know what, sometimes they just listen So when they listen, actually they learn a lot, kaya magugulat ka rin pag nag-test, tataas ng nakukuha niya or nakuha niya, pero hindi mo naman siya nakitang nagsalita or hindi naman siya ganun na orally, verbally nag-express doon sa class, but he was able to learn, no, from other children. Okay? So yan, wag nating kalimutan yan, ha? And then here, paano naman kapag grabe, no?
If your child's shyness is debilitating or severely causing him to have anxiety levels, stammering and trembling, making him withdrawn, tapos hindi na siya nakaka-function the way he should or she should, no? Lalo na siguro to kapag medyo yung age nila ay 8 years old and above, na medyo mas na sila, aware na sila sa surroundings nila. Yes? So, kailangan na nila ng professional help. So, yun na yung talagang we could subject them to stress or anger management. Pwede sila sa relaxation strategies, no, magpa-counsel or social skills training. Yan. So, titingnan natin yan ng husto kasi talagang merong extreme. Okay, so I hope that I was able to give you loads of tips again tonight. So, meron pa akong few kasi meron akong dagdag, but I don't know kung is this okay pa for you kasi meron din naman akong how if kung ikaw naman yung shy, ikaw talaga yung nanay or tatay or tao na shy, how do you overcome this? Okay ba sa inyo i-share ko or am I eating so much of your time? Kasi Friday naman na tayo ulit. Meron lang akong few na pwede kong i-share sa inyo. Would it be fine for you? Okay lang po ba na ma-share ko sa inyo? Kasi i-rundown ko lang, no, na paano kung tayo naman, ikaw naman pala yung nag-undergo ng shyness na to. What do we do para matulungan natin yung mga anak natin or para maka-overcome din tayo? So, pasadahan ko lang, no? So, ito, don't tell, okay? Parang katulad rin sa there's no need to advertise your shyness. Those who are close to you already know, alam na nila na mahiyain ka. Others may never even have an opportunity to notice. It's not as visible as you probably think. So, hindi naman, minsan kasi tayo lang nag-iisip na grabe, pansin na pansin ka ng lahat. Alam nyo, ang mga tao kasi busy mag-isip tungkol sa sarili niya. Hindi naman siya mag-iisip ng grabe tungkol sa'yo. Hindi siya mag-uubos ng oras tungkol sa ibang tao kasi ang tao nakafocus din sa sarili niya, so hindi mo kailangan i-broadcast. Keep it light. If others bring up your shyness, keep your tone casual. If it becomes a part of discussion, speak of it lightheartedly. So kung halimbawa napag-usapan nila tungkol yung sa pagiging mahiyain mo, wag mong kumbaga okay lang, basta cool ka lang. Talagang ganun may pagka-shy ka talaga. Change your tone. If you blush when you're uncomfortable, don't equate it with shyness. Let it stand on its own. I've always been quick to blush. At sabihin mo, di ba minsan pag nagbablush na yan, magbablush na yan, lolokohin ka, di ba? Sabihin mo, ganun talaga ako, nagbablush ako. Yung ganun ka lang, light ka lang, okay? Avoid the label. Don't label yourself as shy. So, katulad din sa kids, no? Don't label yourself as shy or as anything. Let yourself be defined as a unique individual, not a single trait. So, sabihin mo, medyo private lang ako. Talagang ganun lang ako. Reserve lang tayo. Mga ganyan. So, hindi yung, mahihain talaga ako. Ganito. Sobrang mahihain ako. Mga ganun. Stop self-sabotaging. Sometimes we really are on our own worst enemy. Don't allow your inner critic to put you down. Instead, analyze the power of that voice so you can diffuse it. So, di ba? Minsan sarili lang naman natin talaga nag-iisip, masyado nating pinaparusahan yung sarili natin na ganito tayo, ganyan tayo, konting pagkakamali, parang akala mo naman ang laki-laki, hindi naman talaga ganun, tayo lang nagbo-bloat nun. Know your strength, make a list of all your positive qualities, and list a friend or family member to help if you need to, and read or recite it when you're feeling insecure. Let it remind you how much you have to offer. Kasi may mga strength tayo talaga. May mga strength and weaknesses. Pero oftentimes, dahil andun ka nga towards that shyness thing, no, mas binobloat mo yung weakness mo kaysa yung strength mo. So, sulat mo, ano nga ba yung mga strength ko para ma-refresh ka at ma-affirm mo rin ang sarili mo. Choose relationships carefully. So, yun nga, pag cautious ka naman, di ba? So, hindi lahat ng nakikipagkaibigan sa'yo is worth your time. So, tingnan mo, are they worth your time? Kasi kung hindi, wag mo nang pag-aksayahan ng panahon. Avoid bullies and teases. Although I would say, hindi mo talaga totally ma-avoid ang mga bullies at yung mga panunukso. There are always few people who are willing to be cruel and sarcastic if it makes for a good punchline. Minsan yung mga joke, na kunwari joke pero may laman, di ba? Some who just have no sense of what's appropriate and some who don't care whom they hurt. Keep a healthy distance from these people. So pag alam nyo may ganong tendency yung taong doon,
Huwag ka nang masyadong didikit doon. Iwas-iwasan mo na siya. Watch carefully. Most of us are hardest on ourselves, so make a habit of observing others without making a big deal of it. You may find that other people are suffering from their own symptoms of insecurity and that you are not alone. Yan. So, minsan kasi nga, di ba, lagi nakafocus ka. Kapag gandun ka kasi towards that shyness thing, nakafocus ka sa'yo. Kala mo ikaw lang ganun. Marami ring iba na nakaka-experience na ganun, same as you. Remember that that one bad moment doesn't mean a bad day. Especially when you spend a lot of time inside your own head, as shy people tend to do, it's easy to distort experiences, to think that your shyness ruined an entire event when chances are it wasn't really a big deal to anyone but you. So yung mga ganun, minsan isang bad moment, parang nung isang linggo pa nangyari, paulit-ulit kang binabalik-balikan mo. Kala mo naman parang ikinabagsak mo na yon or parang lahat ng tao napansin yon. Hindi. Ikaw lang ang nag-isip nun. So, lahat may bad moment, lahat merong mga times na parang mapapahiya ka sa mga tao, di ba? Pero, forget it. Dumaan lang yon. Lahat may ganon. So, wag mo isipin na ikaw sobrang kayunikan mo naman na ikaw lang may ganon. Shut down your imagination. Shy people sometimes feel disapproval or rejection even when it isn't there. People probably like you much more than you give yourself for credit. True yan. Minsan meron talagang akala mo yung mga tao hindi ka gusto kasi nga nakafocus ka masyado sa sarili mo. So, kung ano-anong ine-entertain mo sa thoughts mo, no? Pero the truth is, actually, they like you for who you are. So, don't punish yourself too much, okay? Stare it down. Sometimes when you're scared, the best thing to do is face it head on. If you're frightened, just stare it down and lean into it. So, totoo yon. May mga times na kahit mahirap, kahit nakakatakot, you need to face it Yung haharap ka sa tao, di ba? Minsan pag sa office, magre-present ka talaga. Tapos talagang kailangan mo makipag-meeting kay ganito. Natatakot ka. Pero face it. That's when you begin to overcome whatever that, thing that really affects you of not socializing or interacting with people. Yun nga yung shyness na meron ka inside. Okay? So, harapin lang natin. Talagang ganun If we want to overcome something, we need to conquer it. We need to face it. Name it. Make a list of all your jitters and worries. Name them. Plan how you're going to eliminate them and move forward. Yun. So, alam mo, tingnan mo, isulat mo. San ka ba parang grabe yung challenge mo? Yung parang nagkakanda pawis-pawis ka na kapag eto na yung dadating sa buhay mo. Ano yung mga worries mo? Ano yung mga bagay na talagang kinakabahan ka at halos ayaw mong harapin? So, isulat mo siya. And then, ano yung plano mo dito? Para maging conscious ka at maging aware ka kung paano mo siya talaga i-overcome. Kasi it's something that you need to overcome diba? Kung talagang yung shyness na yan gets in the way of your true potential, no? Yung imbis na meron ka sanang ma-achieve pero dahil doon na nahahamper ka. So, yun yung mga pwede nating gawin. Okay, so, I live with this quote, believe in yourself and all that you are. Know that there is something inside you that is greater than any obstacle. We are full of potentials. Really, really full of potential. So, sabi ko nga, di ba yung utak natin, 100 billion neurons, brain cells, but we're only using 3 to 5% of it. So, there's so much more in us na hindi natin nagagamit. Ang daming untapped potentials and top strength that we have, but these things get in the way. And lastly, gusto ko lang itong i-share, being myself. Ang ganda kasi nitong quote na to. Being yourself is the best way to live. No need to change anything for anyone. The way you are now is the best in you. Nobody is going to be with you always. Even your shadow leaves you alone at dark. Totoo, di ba? So why are you taking someone else's opinion and try to bring changes in life according to them? You are the most important person in this world. Treat yourself like that so that you'll get to know how special you are. Just believe in yourself and being yourself. Yan. Okay po. So, I think I got a lot of your time already. So, I hope that you were able to get something again tonight na pwede nating i-apply agad tomorrow. Not only
sa sarili natin, most importantly sa ating mga anak. So, tandaan po natin, if we have shy kids, diba? Yan ay talagang ingatan natin yung the way we handle them. Remember, it could be a help or a handicap. It depends on how we handle it. Okay, so are we good to go po? Growing up, I was si Jan's Kim. Growing up, I was very shy. I'm unaware of its reasons, but tonight, I learned some causes about it. This is really valuable, Teacher Vicki. Thank you, Kaayo. Salamat, Kaayo. Yes, thank you. So I'm thankful that you were able to get something. Si Mary Shower, thank you for inspiring us again, Teacher Vicki. God bless us all, dear parents. Yeah, yes. So, alam niyo talaga mga parents tayo, we never stop learning. No? We will always continue to learn. Kaya talagang dire-diretso po tayo. I have si Ma'am Velia Gracia. I have a kid now at homeschool. At homeschool, she is grade 10. Mas nakilala ko na siya now. Nag-alala na nga ako sa kanya pero I owe her an apology na disrespect ko na pala ang personality niya. Thank you very much, Teacher Vicki. Wow, this is really good. So, yan no, ang sarap na we have realizations, and then pag may realizations tayo, let's try to make amends, no? Let's try to reach out, no, para talagang yung kung ano man yung nagawa natin, ma-redeem natin, no? Kasi yung effect nga sa mga anak natin, lifetime talaga yan. Okay. Thank you so much, Shell Ginto, si Mary Shower, yes, hindi ko na makita yung iba, okay. Syempre yung aking anak dito, si Yani, yan po, mahiyain talaga yan. Ganyan ba yung kapitbahay natin talaga to si Yani? Okay, Apple Joy Gonzaga Mortera, good evening, thank you so much po, Teacher Vicki, God bless. Good evening, Apple. Wow. So to all who are here, thank you so much for your time again. Nakakatuwa naman po because you really devote your time at 8 o'clock here with me. So nagpapasalamat po muli ako sa inyo. May mga questions ba tayo? Do we have questions? Si Ma'am Nilda Andal Di Maano, hello. Very timely and relevant po ito since all our kids are homeschooling. Maninibago sila kapag nakikipag-socialize sa ibang bata. Thank you po, Teacher Vicki. Yes, true yan. But let's make the most of our time with them. Lyra Villagracia, thank you, Teacher Vicki. Jocelyn Ramores, thank you. Hello. Ashel Anit Nation Paule, thank you so much. You're welcome, Ashel. Okay, so I hope I didn't miss, no? But kahit ma-miss ko naman po, I really get to read this after. Mary Grace Ababa, thank you for sharing with us this very informative topic. God bless and stay safe. Yes, thank you, Mary Grace. Okay, si Teacher Freds, andito ba si Teacher Freds? Angeli Rain. Okay, so maraming salamat. Meron pa ba? Hindi ko na makita eh. Sa baba pa ba? Okay, just syempre si Taytay Francis always here. Jocelyn, sino ba yan? Okay. Yup. Sino pa? Okay, so I think we're going to end here, no? Kasi alam ko Monday, bukas ay Tuesday, so marami pa tayong trabaho. So I'll be with you again on Friday. So napakaganda rin ng topic ko kasi talagang to ay, nako, basta matutuwa po kayo. So ang topic ko is, ano ba yun? How to talk so your kids would listen, and how to listen so your kids would talk. Nako, nakakatuwa po ang topic na to talaga. I'm sure makaka-relate tayo ng husto dito at marami na naman tayo matututunan from each other. Yan. So, don't miss Friday po, 8 o'clock. So, that's the end of the day. Thank God it's Friday yon. So, we have more time to really share and bond together. Okay po, maraming salamat. Jonaline Welta Rivera, maraming salamat. Teacher Alma. Teacher Alma is here. Thank you, Teacher Alma. Good evening. Okay po, so magpapaalam na ulit ako sa inyo. Maraming salamat. Dami kong maraming salamat at paalam. Okay, so I'll see you on Friday, and thank you for this fruitful time with you. I really appreciate your encouragement, your comments, diba? So, yan po, it also brings joy to my heart.
Okay, maraming salamat. Good night. Thank you for sharing your time with me. Once again, this is Teacher Vicki. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye!